For sale na yan, yung mga alaga natin. So, ayan, pang lechonin na lahat yung 5 yan. Tapos, ito yung bago nga pala nating alagaan. Yan, yung 2. Ito yung, kung nakita nyo nung nakaraan na bumili ako ng, ng hybrid na high 4. Ayan, ayan na sila. Ano to, 3 months mahigit na tong mga itong mga alaga nating baboy. So, yan yung natin, yan yung magiging bagong alaga natin. Ganun din, itong mga to, at for sale na to, itong 5 na to, 5 alaga natin baboy. So, yan guys, abangan nyo nga pala at abangan nyo to sa aking Facebook at ipopost ko na to ngayon din. Kanina ko lang kasi kinunan sila ng picture, pero ayan, bali naka for sale na to itong mga alaga nating mga baboy. So ayan, around dito lang sa Pangasinan, no. Ayan, ito yung available natin, 5 piraso. So sa ngayon yun lang muna yung update natin for today. At ngayon wala pa tayo masyado kasing biyahe sa sa Lalamove. Medyo matumal pa dito sa sa area ko dito sa Pangasinan. Ayun, antay lang tayo, so baka magkakaroon soon, dadami din yan. Tulog, katatapos lang kumain eh. Ang tungtungan. Ayun, so yun guys, no. Nakuha na nga pala yung natin yung mga alaga nating baboy kanina. Ayun, pagka-post ko sa online, nabenta na kagad yung yung 5 baboy kagad natin. So ayun na. Nakuha lang sila ng bali yung inabot ng kilo ng baboy nga pala natin is 129 kilos lang. So lahat nakuha lang ng nasa about 20,000 lahat lang yung 20,640 something yung presyo ng ating 5 baboy. So yun lang. Actually yan, bakante na uli yung kulungan ng mga baboy natin. Ayan. So bakante na po. Wala na po tayong alaga. Panibagong nga alagaan. Ayan na. Hindi maglilipat na tayo sa hybrid. So yung mestizo yun, okay na tayo sa mestizo. So palit na tayo ng alagaan, panibago na naman to. Palalakihin natin na ulit to, panibagong baboy na naman yung palalakihin natin. So ayan. Ayan lang guys, yun lang yung yung update natin for today. So ayan guys, yun lang yung update natin for today. So ayan guys, kita-kits tayo ulit sa next vlog ko. Ayun nga pala yun, update din tayo sa Lalamove, wala pa tayo masyadong biyahe. So ayun. Ayun na. So, ayun guys, kita-kita sa next vlog ko. So, guys, thank you. At thank you ulit sa mga bagong subscribers natin. Shoutout sa inyong lahat. At ayun, thank you ulit. See you on my next vlog. Bye-bye sa inyong lahat and God bless sa inyong lahat.